Parte na nining Aldo-Waldo pamibibya ang transportasyon. Mag-commute ka man o mag-drive sariling sakin, importanteng nakabibiling alanganin kikekang lakad at alibig lang tutok ng libot at dalan. Inya naman impa mag-stop over king gasolinahan, yang dapat kakalingwan. Makanyan man, akasanay na lalaki na rin akakit ang magmando ng magkargang gasolina. Inya metong yung itikaryang aman ang obrang dodominahanda rin kay lalakinan. O neng kening meto nga gasoline station kay Jose Abad Santos Avenue o Jasa Ciudad San Fernando, babay lang ang mayoryang talapagobra. Karing 18 talapagobra keti, 12 kanong babay. Kaya beneing 35 anyos ay Belmanzana at lune kanong balwa king gasolinahan. Magpasalamat niya iniuling kapamilatan na ning kayang obra as sustentuhan na yung pamangailangan rin kayang aduang anak. Kung ano po kaya ng lalaki, kaya rin po ng mga babae. Tsaka po dito po sa pinagtatrabuhan namin, wala naman po pinipiling kasarian. Kung baga, kung ano po yung kaya ng mga lalaki, ayun din naman po, kaya din po ng mga... Bista man lalaki lang madalas akakit na king gasolinahan, king panakit ng Angeline Reyes, masasana nila naman ding taong babae lang mag-assist karelang magkarga. Enjoy mi naman po yung pamag-obra mi Kenny kasi po kay nunano naman po yung obrada na lalaki, pareho-pareho kami mo po. Nunano po yung obligasyon mi kayong obra, tamo po yung gagampanan mi. Diyan po ka rin customer, minsan po atin pong masungit na customer, kailangan po kanita na dapat po mahinahon ka king pamagsalita, yung babakanta po, nako po hareklamo. Kwento ng Kurt Baltazar, ang cash custodian ng gasolinahan, requirement karela ang kasarian o gender, lalaki ka man o babae, basta agyo mo ang obra, matanggap ka. Inya mo uling 24 oras lang pakabuklad, nang bengi at ganingaldo abayan dalang lalaki, ding makaduting babae. Kasi po ma'am, munang dili, agyo na rin po ng guy, babae, ang gagawa ng lalaki. At saka naman po mamiling refill, basta't agyo na po ng tao. Naman po pipilinan nitang porket mo babae, na pwedeng i-hire. Di na rin pong chance din babae makapag-obra kayo. Kareng pa may katago na pagkatiwalan na rin kay babay ng king obra at dati mo mabibiya kareng kay lalakinan, mayayakit na alila malalakon king gelingan ng pong kapasidad ng babae. Patunay pinketi ang pamagtas ng partisipasyon na rin kay babay nan king labor force ng bangsa. Niting 2022 Labor Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang labor force participation din ng kebabay noon at yung 56.27% o 21.9 milyon na babae lang magobra kumpara king 34.5% mo inyang 2020. Ako, inke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.